everyone pala, July 16. Good morning everyone. Silent live for my watch hour updates guys para ma-update ko yung hour. Thank you sa mga pupunta. Thank you sa mga dadaan. Thank you. God bless you all guys. Happy Tuesday everyone. God bless you. Para sa lahat, you can drop your link here or house so that after my live, I will visit your house too. Link, you may drop your link here so that after my live, I will visit your link. Thank you.
Oh? Oh, halo. Pura na. Mainit yun sa kandi mo. Ito pa. Oh, tala din. Tala. Charger yang sa'yo. Bulan.
Good morning, si Sarah. Thank you for coming. Thank you sa nag-loading ng loading. Umuulan na dito. Salamat sa pagpunta. Si Sarah. Subo, good morning. Kakauwi pa lang namin kagabi. Galing kami doon sa parents ko, sa family ko doon sa Albay. Umuwi kami kagabi. Kaya dito na naman kami. Pampasok, dito ulit kami. Mahina na naman yung signal.
Good morning, Sis Marles. Thumbs up. Thanks sa pa-thumbs up. Good morning sa'yo. Maulan dito sa lugar namin. Good morning, Sis Marles.